stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Good afternoon, no, kabalen. Bali, andito tayo ngayon sa Altesa Cabins, dito sa Ayala, Magalang, Pampanga. So yung pinaka-cabin natin, ayan, number 7. So yung tawag dito is Slope Cabins. Yung banda doon is Nero Cabins. And itong mga loft cabins nila, guys, meron silang 10. So yan, excited ko nang pagkita sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinaka-cabins ko ngayong araw. And syempre meron siyang plunge pool. Sigurado mag-enjoy kayo, guys, dito sa video to. So tapusin nyo yung pinaka-vlog natin para malaman nyo yung pinaka-buong information about kay Altesa Cabins. So ito na nga, kabalin, papasok na tayo sa pinaka-loft cabins natin. So ito yung makikita nyo sa pinaka parang salon na rin, and of course meron siyang dining area dito. And meron siya sofa bed kung sakaling mag-4 packs kayo. So ayusin nila yung pinaka-beddings dito. So may rep na kayo. And syempre meron isang salamin dito. May electric fan. And kompleto, may towel, may mga sleepers, toiletries. And syempre naka-smart TV na. Tapos napakalakas ng wifi nila dito, guys. And sa kabilang side, ito na yung pinaka CR nila, ayan. So ito na yung toilet. Tapos ayun yung pinaka shower. And kabilang side naman, ito na yung pinaka sink, guys. So dito sa may living area nila, guys, may full glass door, yan. May area dito para siyang terrace overlooking ng mga ibang loft cabins nila dun sa kabila. Napakaganda ng Altesa Cabins, guys. So later, check natin yung pinakataas na room. So yan, baba muna tayo. Papakita ko sa inyo mamaya yung pinaka-pool sa ilalim. So ito yung makikita mo, guys, dito sa labas ng terrace. Yan. Napakaganda. Baba tayo, papakita ko naman sa inyo yung pinaka-pool nung number 7 loft cabins nila. So magkakaiba to, may numbering sila. So yung sa atin 7, tapos 8, 9, and 10. So magmula dito, ito na yung first loft cabins nila, number 1, number 2, number 3, number 4, and 5 and 6. So ito naman yung makikita mong view dito sa ilalim ng may nila, guys, yung living area. So ito parang naging tatlong palabag siya kasi medyo malalim yung dito, yung lupa. So dito na rin nilagay yung pinaka swimming pool. So dito yan, pwede kayong dito mag-chill habang nag-chill, guys. So pwede kayong maligo sa kanilang pinaka pool. Ayan siya. Nice. Wow. Papakita ko yung pinaka-room dito sa taas ng loft cabins. So number 7, dito ako nag-staycation. Ito siya. Ayan. Kikita nyo dito, may overlooking din. So pwede nyo open to. Nakalock ba siya? Ayan. Pwede nyo siyang open. And ito yung makikita yung view sa pinakalabas. Wow. So dito, guys, makikita mo na yung 6 na cabin sa kabila. So dito sa line natin is meron siyang 4 na cabin. So eto na yung siya, para siyang attic style na room. Kasi para sila kasing i-house na cabins yan. So fully air conditioned siya, ayan. Dual inverter naman yung gamit nila, kaya mapapalamig niya yung buong loft cabins, guys. So dito kakasya 2 adults and 1 kid kung may kasama kayo. Pero kung dalawa lang kayong 2 adults, yan, pwede na dito. So yun, guys, yung pinaka swimming pool or pinaka plunge pool ng loft villa ko ngayong staycation is yan, nandito sa mismong ilalim ng pinaka cabins. So yung mga iba nandito sa mismong terrace. So mas maganda, guys, piliin nyo yung kabilang side.
So, ito na yung pinaka, ano nyo, terrace, tapos naka-elevate yung pinaka-pool. Para siyang, ano, infinity pool. Pero dito, yan, ang lamig ng tubig. Kasi nga, napakaraming puno. As in, talagang ang lamig para nilagyan ng yelo. Kaya, ang sarap magbabad. So hey kabalan, no? Good morning sa inyong lahat. Kakagising lang natin. Kanina is nagpalipad na ako ng drone. So later gagawin natin after natin mag-breakfast. Ikot tayo dito sa pathway and papakita ko sa inyo yung pinaka-cafe nila and then yung mga ibang cabins dito sa may Alteza Cabin. So ito yung sinerve sa atin or yung complimentary breakfast na sinaserve ni Alteza Cabin. So meron tayong bang silog dito and hot silog. So yung pinaka-hot silog nila guys, yan napaka-jumbo ng mismong hotdog. And of course, sa kabila, ito yung pinakabangus natin. So, eat na tayo and later, samahan nyo ako guys. Ikot tayo dito sa Alteza Cabins. Kakatapos lang natin mag-breakfast. So gagawin natin is pupunta tayo sa pathway and check natin guys yung mga ibang loft cabins nila dito para may pagkitaw sa inyo. And punta tayo sa coffee shop nila. So ito yung cabins natin sa pinakalikod. Ang sarap ng pinaka-staycation natin dito kasi ang tahimik ng place and paggising mo uni lang ng ibon yung maririnig mo guys. Tapos napakalamig ng klima. Punta na tayo sa kanilang pathway area. Kaya makikita nyo dito sa kabilang side ng Alteza Cabins is meron silang mga 4 na loft cabins and sa kabila naman guys is andun yung pinaka-6 nilang loft cabins. So later silipin natin sila para makita nyo. So yun guys, sa side ng isang loft cabins nandito na yung pinaka pathway papunta dun sa kabila. So ayan makikita nyo guys, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So may additional silang 6 loft cabins sa kabila guys. And dito sa kabila nga sabi ko kanina is meron silang 4. Ayan. Medyo pababa lang talaga yung pinaka pathway. Baba muna tayo. Ayan. Kaninang umaga may dito, nagbabike. So nag-live naman tayo kanina and natanong natin sa owner kung pwede bang mag-ocular visit sa kanilang coffee shop. Yes, pwede. So ipinaka-schedule every weekdays 3 PM to 11 PM yung coffee shop and every naman siya, every weekends 11 AM to 11 PM. So ayan yung pinaka-pathway ng Alteza Cabins. Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry. Sometimes I wanna say something bad about love. Sometimes you make me cry. Sometimes I wanna say something bad about love. So sa dulo ng pinaka pathway, so may daanan dito papunta sa mga ibang cabin. So yung ibang cabins guys, yung nasa dulo, ayan, pwede kayong dumaan dyan papunta dun sa packet doon. Wow, nice. Makikita nyo yan, no? Napakaraming mga puno kaya napakalamig ng klima. And yun nga, ang tahimik, mga uni lang ng ibon yung maririnig mo. Nakaka-amaze guys. Yan, ang daming mga tamarin. Grabe. So yan, check natin dito sa ibang cabins nila. Ayan no, grabe, ang ganda. So ito, mas maganda yung niya, yung pinaka-pool. Kasi nakapantay sa terrace, yung mismong pinaka-pool. Para siyang infinity pool. Ito na tayo sa mismong parking area ng Alteza Cabin. So ayan,
Napakaluwag ng pinaka-parking area nila. And of course, ito na yung pinaka-office. Yung Alteza Cabins guys, dalawa yung pinaka-gate niya. So isa dito papasok sa office and isa doon para mas mabilis yung access ng mga apat na loft cabins nila doon. And yung pinaka zero cabins nila guys is nandun na rin sa kabila. So doon pwede na kayong mag-parking para hindi na malayo yung parkingan nyo guys. So mga 6 na loft cabins, dito na yung pinaka-parkingan nila. So ayun, yung pinaka-coffee shop later pupuntahan natin. Check muna natin dito, ayan. May ano naman dito. Pathway din or agdan. Paakyat papunta sa mga ibang cabins. Ayan siya guys, wow. So ayun guys, check natin yung pinaka-coffee shop nila. Pagkakalam mo ko sarado pa siya ganitong oras. Pero pagkita ko na rin yung pinaka-area niya. So ito na yung pinaka-office area. Andun na yung pinaka-coffee shop nila guys. And may mga ano doon, alfresco dining sa pinakataas. Ayan. May mga signages naman sila dito. Tulad dito, ayan. Alteza Cabins. And ito, coffee shop and parking. Tapos ito yung pinaka-office. Paakyat na tayo sa pinaka coffee shop nila. Medyo pinagpawisan na tayo kasi talagang pataas pababa yung daan dito kasi talagang yung pinaka area ng Alteza Cabins guys is nasa paanan na siya ng bundok ng Mount Arayat. Nasa likod siya ng mismong ang Mount Arayat. Ayan. So eto na yung pinaka coffee shop nila. Sayang hindi siya bukas. So next time siguro pasyal tayo ulit dito para pasukan naman natin yung pinaka-loob ng coffee shop. Sa kabilang side ng coffee shop nila guys, ito na yung pinaka alfresco dining na sinasabi ko kanina. Ayan. So para meron silang dito mga kabana 1, 2, 3, 4 and may mga extra tables and chairs doon sa kabila. Ayan. So ito na rin alam ko yung pinaka-resto nila. So dito na rin niluluto yung mga complimentary breakfast nila every morning. Makikita nyo nakapalibot siya ng mga chain lights. Sigurado guys kapag gabi dito is napakaganda ng ambience. Pinaka-rate ng mga loft cabins nila dito sa Alteza Cabins guys is 9,599, good 2 to 4 packs. And syempre may kasama na siyang complimentary breakfast. And pwede yung may experience yung kanilang ibang activities like biking. Pero ATV, separate price siya. And pwede naman magdala ng mga pets. So hanggang 2. Maximum na yung 2 na pwede kayong magdala ng pet dito guys. So pet friendly and kids friendly. Napakaganda ng pinaka-place guys dito sa may Alteza Cabins. And kung gusto nyo mag-bonfire, mag-request lang din kayo sa kanilang mga staff. And yung isang bilan nila dito is good 8 to 10 packs. So ganun din, may wifi, air condition, may smart TV. Tapos no brand out din dito guys kasi naka genset naman sila. And yung pinaka-price guys ng pinaka-Nero Villa Cabins nila is 18,000 pesos. Kung gusto yung pabook dito, pasyalan nyo na yung kanilang Facebook page. So ilalagay natin dito. And wag nyo kalimutan guys na i-follow ang kanilang Facebook page para sa mga upcoming promos ni Alteza Cabins. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng vlogs ko. And of course, share nyo na itong video to para malaman din ng mga ibang kabalin natin dyan na merong ganito kagandang place dito sa Ayala Orchard Village dito sa Magalang guys. Napakaganda ng place. And yan, talagang nature. And yung mga loob sa cabin nila, napaka-stick guys. And syempre, nagdadala talaga dyan yung pinaka-plunge pool nila. So until our next vlog, peace out.